So what's up again mga sir? So good day. So kung mapapansin nyo, nasa labas tayo. Ayan. Kasi i-update ko kayo sa itsura ngayon yan, no? CBR. Kasi naka-install tayo ng M4 na open pipe. Tsaka binila na rin yan ng mga gold bolts. Yung sa makina na lang yung kulang. So ipapakita ko sa inyo yung itsura ng CBR ngayon. Tsaka isa-sound check na rin natin yung open pipe na M4. Yan. Stock yung elbow. Bali dinugtong lang yung yung pipe. So ipapakita ko sa inyo yung itsura ni CBR ngayon. Tsaka sa sound check na rin natin. Lumayo-layo tayo kasi masyado siyang maingay. So umorder ulit yung kapatid ko ng isang pipe para may pang salitan dito kasi sobrang ingay talaga. So wag na nating patagilin pa. Papakita ko na sa inyo ang tsura ni CBR ngayon. Tsaka sa sound check na rin natin to mamaya. So let's go. So ito na siya mga sir. Ayan, naka gold na. Ayan, gold bolts nabildan na. Pati dyan sa harap. Ayan, mumontage na lang natin mamaya. Naka gold. Tsaka yan yung pipe. Yung open pipe na M4. Ayan siya mga sir. Kabila. Ayan, naka-gold na rin lang lahat yan. Yung sa makina na lang yung hindi pa. Ayan. So montage natin in 3, 2, 1. I-on na natin. Yan. Yan, sobrang ingay. So sunod na natin yan. Top speed. Wala pa tayong oras, tsaka palaging umuulan dito sa amin kaya di tayo maka top speed. Pero pag lumabas na yung araw at saka lumabas na rin yung bagyo, kukunin natin ng top speed nito. Hindi natin na video pero spoiler alert, mga parang aabot siya ng 140 ng 138 stock pipe. Di pa na-try nitong naka open pipe. So siguro hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa pagsuporta at patuloy na panonood sa ating channel. So keep safe always and let's go.